Tara punta natin mga kachapsoy yung kanilang pantalan. Ayan o, mula dito sa taas tanaw yung dagat. Ang ganda mga kachapsoy. Welcome to Barangay Kabadyangan, Loang Northern Samar. Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, do not forget to subscribe and hit the notification bell para palagi kayong updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Please visit also my Facebook page Maestro Waray. Follow, share, like, comment, and enjoy mga kachapsoy. Bumiyahe po ang aming team dito sa Barangay Kabadyangan, Lawang Northern Samar upang pagbigyan ng aking mga followers, lalo na yaong mga naninirahan dito na nandoon sa malalayong lugar sa ngayon, nasa syudad o ibang bansa. Shoutout po sa lahat po ng humiling sa inyong Maestro Waray na sana i-vlog ang Barangay Kabadyangan, Lawang Northern Samar. Shoutout po sa lahat po ng Kabadyanganon. Naway may bigyan ninyo ang munting handog sa inyo ng inyong Maestro Waray, ang i-vlog ang inyong maganda at kahali-halinang lugar. Ang Barangay Kabadyangan, Lawang Northern Samar ay kabilang pa rin sa mga barangay na bumubuo ng Batag Island. Higit na malawak at mas marami ang populasyon ng barangay na ito kumpara sa barangay na Putsukan o mas kilala sa tawag na Salvacion. Sa lawak ng lugar at laki ng populasyon ng barangay na ito na ang pinakamalaking barangay sa lahat ng mga barangay na bumubuo ng Batag Island. Ang lugar na ito ay pinagpala ng Panginoon, 10 ng iba pang mga barangay ng isla sa natural na kariktan, magagandang tanawin, nakahuhumaling na karagatan, na animoy ng hikayat na masilayan, at paliguan. Gaya ng inaasahan, mayaman sa yamang dagat ang Kabadyangan, mapaisda, alimango o ano pamang pagkaing dagat. Dahil sa masisigasig ang mga residente rito, sila rin ay may mga sakahan, gulayan at iba pang pananim na ginagamit nila sa pang-araw-araw na pagkain. Sila din ay nagsusupply ng kanilang produktong pananim, mga gulay at mga bungang kahoy sa bayan at mga karatig bayan. Ang karaniwan nilang produktong ibinibenta sa bayan at mga karatig barangay ay mga gulay tulad ng talong, kalabasa, pichay, mustasa at iba pa. Malimit din silang magdala at magbenta sa bayan ng mga produktong pinya, saging, kamote, kamoting kahoy, kopra at marami pang iba. Dahil sa lawak ng lugar at laki ng populasyon rito, samut-sari na rin ang mga negosyong nagsulputan. Sa katunayan, may mga tindahan sila ditong sinlaki na rin ng matindahan sa bayan. Magkagayon man mga kachapsoy, lugi pa rin sila sa mga katulad naming lokal na turista na ice water lang ang binibili. At ayan mga kachapsoy, tara punta natin ang kanilang plaza. Napakalawak po mga kachapsoy, grabe. Nako, kapag ako ang dumayo ng danis dito mga kachapsoy, libot ko to, maghuhudag ako dito. Maghuhudag. Maglupad-lupad ako dito mga kachapsoy. Napakaganda at napakalawak talaga ng kanilang plaza mga kachapsoy. Ang isa pa sa nakakaganda rito, ito po ay nasa mataas na bahagi ng barangay, kung kaya mahangin at presko po ito dito mga kachapsoy. At nandito po mga kachapsoy ang kanilang barangay hall at nandyan po yung kanilang barangay officials. Ayan, tinawag po ang inyong Maestro Waray para mag-logbook. Napakaganda po ng kanilang dito, paraan mga kachapsoy, pamamaraan ng kanilang pagtanggap sa mga bisita. Kailangan po mag-logbook para po alam nila kung sino yung pumapasok at lumalabas ng kanilang barangay. At ayan, napakaganda po mga kachapsoy ng kanilang simbahan. Ayan, mabuhay po yung mga barangay officials ng Barangay Kabadyangan at ang mga residente dito na nagtutulungan na lalong mapaunlad at mapaganda ang kanilang barangay.
Welcome to Kabadyangan, Lawa, Northern Samar. Tara libutin natin mga kachapsoy ang iba pang mga bahagi ng kanilang barangay. Baka naman may makita tayo dito mga magaganda. Huwag kayong magaganda ang kalooban. Hi mga kachapsoy. Yung mga ex mo, kachapsoy natin. Yung mga ex mo. Shout out. Shout out sa mga sa mga katrabaho ko sa Mary Homes. Yun. Ito account ng barangay sa uwi. Tapos yung mga pinaglumaan mo mga chicks. Okay na yan. Yan po si JD Valenzuela, isa po sa mga kaibigan natin dito sa Barangay Kabadyangan. Shoutout sa iyo JD at sa iyong pamilya. Mamaya pupunta natin sila mga kachapsoy. Makikikain tayo doon at syempre mananakgas kung may pagkakataon. Pansin ko lang mga kachapsoy, ang dami-dami pong mga bahay dito na sobrang ang gaganda po ng disenyo. At ang dinig po natin ay marami po sa mga taga rito, mga residente na taga rito ay nakakaangat-angat po sa buhay dahil karamihan po sa kanila ay nagtatrabaho abroad, pumupunta po sa ibang bansa, pumupunta sa syudad sa Maynila upang magtrabaho nang sa gayon ay matulungan ang kanilang mga pamilya na maiahon sa kahirapan. Saludo po ang inyong maestro Waray sa mga masisigasig ng mga Kabadyanganon. Bagaman katulad ng iba pang mga barangay ng isla, pangunahing suliranin nila rito ay ang internet at ang supply ng kuryente dahil ang isla ay malayo sa kabayanan kung kaya hindi pa ito naaabot ng serbisyo ng kuryente mula sa bayan. Magkagayon man, ang buong Batag Island ay pinaiilawan ng isang malaking generator mula hapon hanggang hating gabi, kabilang na po ang Barangay Kabadyangan. Kahit punong-puno ng kariktan ang buong isla, ay hindi maikakaila ang mukha ng kahirapan rito. Mula sa mga residenteng dampalang ang tahanan hanggang sa mga kayod kalabaw ng mga magulang sa paghahanap buhay. Gayon pa man, ang hindi maitatagong isang magandang mukha ng mga taga-isla ay ang mga mukhang puno ng pag-asa, nakangiti at puno ng buhay. Mababanaag mo sa kanilang mga mata ang katatagan. Para po sa ating mga kabayan dito sa Barangay Kabadyangan na mga kapuspalad, laban lang po at pasasaan ba't pagdating po ng araw kayo po ay magtatagumpay sa buhay. Ayan, kaya naman po kaisa ako sa paghikayat sa kanilang barangay at lokal na pamahalaan na sana ay bigyang pansin ang mayamang potensyal ng turismo rito upang nang sa ganon ay magkaroon ng karagdagang pagkakakitaan ang mga kapuspalad na mga Kabadyanganon. Tara mga kachapsoy, punta na po natin yung bahay po ng mga magulang ni Bulato. Ni JD Valenzuela. Ayan, may tindahan sila dito mga kachapsoy. Nandito na tayo. Maupay. Maupay! Maupay. Maupay! Maupay! Palit. Maupay nga dama! Maupay na kulot nga dama! Shoutout sa atin, Margie! Oh, shout out to. Para kulang si Madam sa vlog. Na kayo ng pamasko! October na! Shout out kay Jason Lim. Andito na silang. Nilo. Nagad. Ay na, kay makakadto na kami. Pwede lugod, magsunod kam di kam, balik ko na lang ang pangiklop. Kayo ugat. Mabaman tayo ugat. Di man ako di ako makaon yan. Kaya na agad ako mataas. Sayang mas ang teknik pag naghataas ang sugar. Pang asin. Kauni asin. LOL! Pantay ito. Dari saging. Kikinaon. Ayan mga kachapsoy, puwerte ang uba ko dyan. Nagugutom ako dyan, PG ako dyan. Shoutout po sa pamilyang nagpakain sa amin, kila Kuya GJ at kay Ate Shirley, sa kanyang mga anak na si JD Valenzuela at kay Gati, ayan, Mary Joy,
Valenzuela. Ayan, nakakalimutan ko na tuloy yung pangalan. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa inyong pagkatay ng baboy para lang sa amin. Ayan, at may pa-juice pa si Mayora. Thank you so much. Busog na busog ako dyan mga kachapsoy. Wala kaming inurungan. Walang inatrasan. Service yung totoo lamang. A few moments later. Tara, punta natin mga kachapsoy yung kanilang pantalan. Ayan o, mula dito sa taas tanaw yung dagat. Ang ganda mga kachapsoy. Ayan, isa po sa maipagmamalaki nila dito sa Batag Island ay ang kanila pong napakagandang mga tanawin dito mga kachapsoy. Kabilang na po dito yung kanilang dagat. Ayan, na minsan po ay mahinhin, minsan po malandi, at saka minsan po masungit. Kapag mabalod, minupusal stage na po yun. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga bangkang narito. Ayan o, ang gaganda po ng kanilang mga bangka dito. Malalaki po mga kachapsoy. Ayan o. Ayan. Thank you so much po mga kachapsoy sa inyong pagantabay, sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Shoutout po sa lahat po ng aking subscribers sa aking YouTube channel na 2,000 plus at sa aking followers sa aking Facebook page na Maestro Waray na nasa 7,000 mahigit na po mga kachapsoy. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin at sa inyong patuloy na pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray.